pinainit Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. at mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisho. It's me, DJ Rocketera, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkos ikaw ay pakikinggan. At meron na nga po tayong top secret sharer. Sa kabilang linya, i-welcome na natin siya. Hello, magandang gabi. Hello po, good evening. Good evening. Pwedeng malaman kung anong pwede naming itawag sa'yo? Ann po. Ann, ilang taong ka na? 29 po, 29. 29. Taga saan ka, Ann? Around Europe po. Around Europe. Sana all. Nasa Europe lang. Ay, anyway, Ann, medyo nararamdaman namin yung hangin-hangin na lumalabas sa ilong mo dyan. Ay, sorry. Konti na lang para masisinghot mo na kami, ha? Sorry agad. Bibig yung nilalapit dun sa mic, wag yung ilong, ha? Okay. Sige na, Ann, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Simulan na natin to. And 29 from Europe, ano ang top secret mo? DJ Rocky, malapit na akong ikasal, pero nag-hold back pa rin ako dun sa past ko kasi hindi ako nabigyan ng closure. Bakit ganun yung nangyari sa amin? Oh, malapit ka ng ikasal. Pwedeng malaman kung kailan ka ikakasal? Bueno, hindi ganun kalapit, pero this year, November. Hoy, malapit na yun. Ano ka ba? Uy, malayo pa. Akala mo lang, sobrang bilis ng panahon. Anyway, so, etong pass mo na to na sinasabi sa amin, ex mo to. Ex ko siya. Gaano kayo katagal nitong ex mo? Magti 3 years. kami. Magdi 3 years. So, bakit kayo naghiwalay nitong ex mo? Well, nung nasa Pilipinas pa ako, meron na kaming mga issues. Nang bababae siya, nahuli ko siya. Once, twice, thrice. Wow. Pero mahal ko siya. Sobrang mahal ko siya. And at the same time, sobrang mahal ko yung family niya. So parang nahirapan akong iwanan na siya and iwanan yung family niya na parang tinurin na kasi nila ako na parang family talaga nila. Tapos, ayun, so nag-move ako dito sa Europe nung 2022. Tapos, ayun, the day itself na nakadating ako ng Madrid. First kasi nasa Madrid ako. And then, that day, wala pa akong 24 hours DJ Rocky sa Madrid. Nahuli ko na siyang nag-cheat. As in, kakadating ko lang ng Madrid. Alam mo ba yung app na na Live 360? Ano yung Live 360? Para siyang, pwede mong malaman yung location ng isang tao kapag nag-share kayo nun. So may Live access ka ng ganong location Live niya? 360 pa yun. No. Live 360 yung camera pala, sorry. Kaya nga, sabi ko, ikaw, maniniwala na ako sa'yo kasi hindi kita ginajudge. Sabi ko, Live 360, para Instax 360 ba yun? Yung parang pang-adventure. Pero, Purple app siya. wait lang ha, yung GPS, pwede natin itanong dun sa mga kabisyo na natin na nanonood online kung anong pangalan ng app na yun. Kasi baka pwede namin i-download yung lahat. Charot, with the rot. Hindi, pero yun, so basically, nag-install kayo, both of you guys, nag-install kayo ng ganong klaseng application that tracks your location. Tama ba? Okay. Tama. Kaso, ang ano niya, yung kaewan na niya, hindi ata siya nagtitingin sa mga sinasend niya sa akin. Nasend niya sa akin accidentally yung screenshot ng location niya. Tapos, merong chat ng babae.
Tapos parang sabi niyang gano'n, "Baka may nagseselos na niyan diyan ha?" Sabi niyang gano'n. Tapos yung pangalan ng babae, alam ko kasi yung babae niyang yun. So parang ako sabi ko, "Seryoso ka? Wala pa akong 24 hours dito sa Madrid." Sabi kong gano'n. Tapos gano'n, gano'n ka na? Sabi kong gano'n. "Asan yung pundasyon na sinasabi mong aalagaan natin habang nakalayo ako?" Sabi kong gano'n. Tapos yun, pa-sorry siya ng pa-sorry. So ako parang, okay, sige, mahal ko na parang baka naghahanap lang din ng closure yung babae na parang takot lang din itong isa na parang baka mapahiya siya. That time kasi DJ Rocky, merong hinaharap na kaso yung ex ko. Mhm. Hindi kaso na kriminal, parang ano kasi Civil? siya, uniform personnel. Mhm. So ngayon parang meron silang kaso ongoing. Mhm. So parang iniisip ko na baka yung babae kasi nagte-threat din na sabi niyang gano'n na, "Kapag hindi mo ako kinausap, magpupunta ako sa station niyo, manggugulo ako." So Mhm. ako, inisip ko na lang yung ex ko na parang, "Oh, baka lang yun talaga yung rason niya kaya kinakausap niya," gano'n. Mhm. So sabi niya sa'kin iba-block niya, ganyan, ganyan. So na-assign kasi siya sa Mindanao nung time na yun. Mhm. Kaya so talagang sobrang layo namin kahit nung nasa Pilipinas pa ako. Mhm. Tapos parang nararamdaman ko, nafi-feel ko na alam mo yung girl instincts na parang umaalis siya dun sa base nila. Sabi niya sa'kin magsisimba siya, pero umuuwi siya sa Philippine time ng 11:00. Sabi ko, "Anong simbahan yun?" Sabi kong gano'n. Baka "Bakit naglilinis siya gano'n?" ng buong simbahan. 'Di ba? Baka inaantay niya pa yung mangungumpisal ng up until 11. Baka may nangungumpisal sa kanya ng 11. Nagpo-pray sa harap niya, nalulumuluhod, ganun. Alam mo DJ Rocky na-confirm ko na lang yun once nung naghiwalay kami, na meron pala talaga siyang ibang pinupuntahang babae. Paano Kasi mo parang na-confirm? na-confirm ko kasi meron akong isang friend Mhm. na yung parang girlfriend nung isang kasamahan niya dun sa Mindanao. Tapos sinabi niya sa akin na, "Mare, alam mo ba?" Sabi niya gano'n, "Nung time na nawawala yung ex mo," sabi niya gano'n, "pinupuntahan niya pala yung babaeng ito," sabi niya gano'n. So sabi ko, grabe ang ano ko naman, sabi ko gano'n na hindi ko hindi ko pinaniwalaan yung nararamdaman ko na parang nagpa-manipulate ako sa kanya na parang puro duda lang ako, na wala akong tiwala sa kanya, gano'n. So parang nagpadala ako sa gano'n. So, yun. Pero nagtagal pa rin nun kami parang, Mhm. 1 year and half a month, I mean half a Wow! year pa kaming nagtagal kasi Ang nandito nga ako sa ibang bansa tapos parang siya amazing. nandun siya sa Pilipinas tapos So, parang sino nag-decide na maghiwalay na kayong dalawa? And what ako was the na. turning point na parang, okay, ayoko na? Kasi, alam mo yun na parang so siyempre ako nakalayo ako, nagbibigay ako ng time. So parang alam mo yun na parang binibigay ko yung kaya ng oras ko. Parang hindi na nasusuklian, parang one-way love na lang siya, hindi na Mhm. siya two-way love. So parang ako, alam mo yun, ako excited akong magkuwento, excited akong umuwi galing trabaho kasi alam ko umaga diyan sa Pilipinas. Tapos siya wala, na parang naka-call lang kami pero nandiyan lang siya, hindi man siya sumasagot sa mga kuwento ko. Hanggang alam mo yun, napagod na lang ako. Mhm. Nung napagod ako sabi ko, "Ayoko na." Sabi kong gano'n na parang binigay ko lahat, lahat, literal na lahat, lahat. Yes. So how did he take it Material, nung sinabi mo na ayaw mo na? Material na bagay, time mo, pasensya mo, lahat ibinigay mo na sa kanya, pagmamahal mo, pag-iintindi, lahat binigay mo. So how did he take the breakup? Nung sinabi well, mo na break na mhm, tayo, tanggap niya lang ba agad? Wala man lang paghahabol na ginawa sa'yo? O ano? ang weird nga nung nag-break kami, bale hinahabol niya ako for 1 week, for 2 weeks. Pero yung funny part dun DJ Raggy, bumalik kasi siya ng Mindanao, nagpa-reassign na kasi siya sa Manila. Ngayon sa Manila na siya ulit. Tapos ngayon, nung nagpunta siya ng Mindanao, yun yung time na nagkakahiwalayan na kami. Nagpunta pala siya dun sa kabit niya, naaksidente siya. Pero ang sabi niya sa akin, nag-aaliw-aliw lang siya. Pero inulit na naman niya yung
pag-cheat niya sa akin nung time na yun. So parang ako nun, parang somehow gusto ko pa eh. Kasi parang hindi ko nga kayang i-let go siya at yung family niya. Kasi nag-expect kami na ikasal kami by 2024 last year. Pero hindi na natuloy yun. Kasi naghiwalay kami. So parang naghabol siya nung 2 weeks. Pero after nun, wala na din. So, kahit naghahabol siya, pinamumukha niya na naghahabol siya, pero meron pa rin siyang kabet, ganon. Tuloy-tuloy pa rin siya. So, after nun, edi continue ka lang with your life. So, how did you move on? At paano mo naman nakilala yung current jowa mo? Nung naghiwalay kami, DJ Rocky, sobrang hirap. Kasi, nung wala na kasi ako sa Madrid, nag-move ako sa ibang city ng Spain. So, parang mag-isa ako, wala akong family. Napunta ako doon sa point na naging suicidal ako. So, parang sabi ko sa sarili ko na parang gusto kong magpa-psychologist dito kung nasaan ako. Kaso sabi ko, ang hirap naman magpa-psychologist kasi parang English kung hindi English, Spanish. Tapos sabi ko gano'n, parang hindi rin ako magiging komportable. So, naghanap ako ng online parang psychologist, kaso hindi sila nag-offer ng online. So, meron akong nakita life coaching. Kasi parang ang hirap na parang ginagawa mo yung mga bagay na nagpapasaya sa'yo, pero hindi mo sila magawa. Kasi kinakain ka ng lungkot, kinakain ka ng homesick. I mean, yung ginagawa kong busy yung sarili ko. Pero out of nowhere, mapapaupo, iiyak na lang ako. So, nung nakahanap ka ng therapist mo, ng life coach ka mo, ano yun? Based from the Philippines, online? Philippines sila, from Philippines. Actually, students lang sila. Nagdo-doctorate sila from one university. So, yun, nakatulong talaga siya sa akin. Naka-isang session lang ako. Tapos parang sinabi ko, ganun. Tapos, yun, yung current, yung fiancé ko ngayon, nakilala ko siya dito na, kung saan ako nag-move ng Barcelona. Dito siya pinanganak. Tapos, yun, parang, nag-meet kami after ng more or less 1 month breakup namin. Yun, so, that time, hindi ako naghahanap talaga. Tapos, sabi nung friend ko na Filipina din, sabi niya, alam mo ko kasi dapat hindi ka nagbo-boyfriend ng long distance kasi wala kang assurance na nagiging totoo talaga sila, sabi niya. Tapos sabi ko, ayoko naman ate na maghanap dito sa ibang bansa kasi kung hindi naman may asawa, puro kabit lang naman. Sabi ay, ganun ba dyan? Oo. Akala ko, puro kabit. Seryoso? Pero akala ko mga pogi yung mga Espanyol. Yung hindi mga Pilipinong Espanyol. Ay, yung mga Pilipinong andito. Pero isang bagay na ayoko sa mga Espanyol kasi hindi sila naghuhugas ng puwet. Dahil pala sa hindi sila naghuhugas ng puwet, so ayaw mo na sa mga Espanyol dahil hindi lang sila naghuhugas ng puwet? Hindi sila, tissue lang. Hindi ko sila tawag DJ Rocky. Puro tissue lang. Wala bang bidet dyan? Wala. Ang bidet nila, ang weird. Pero, bidet, pero weird. Sorry, hindi ko mapigilan, pero na-imagine ko. Ang graphic kasi nung sinasabi mo. So, meaning, pagkatapos silang umebak, tinitisyohan lang nila, tapos means... Sila. Ha? Sila, ganun. Yung mga normal na Espanyol, yung mga Espanyol. Seryoso ba yan? Paano nila nakakaya yun? Di ba may mga remains pa na natitira doon? Minsan may mabato-bato pa, di ba? Ay, pero yun yung totoo. Kaya parang, nung nagpunta ako dito, na-culture shock din ako na parang, uy, ang gwapo ng mga Espanyol, ganyan. Pero hindi, nakikita mo lang silang gwapo, pero mabaho sila. Tunay. Pero mabango din yung Espanyol. Depende pa rin. Mabaho. Depende. Pero hindi sila naghuhugas. Yun yung masasabi ko. Tissue lang. Okay. Bagong learning yan, ha? Okay. O tapos, so, ang nangyari, ayaw mo dun sa mga Espanyol kasi nga parang feeling mo may issue ka about hygiene. So, sa Pinoy ka pa din. So, sa Pinoy, naghuhugas naman ang puwet. Na-confirm ko, naghuhugas. Nakita ko. So,
So, yun pala basis ngayon para mag-entertain ka ng manliligaw, dapat naghuhugas ng puwet. Guys, pag manliligaw kayo kay Ann, o kahit sino katulad ni Ann, dapat naghuhugas kayo ng puwet, ha? Hygiene comes first. Okay. O, tapos, so, paano kayo nagkakilala nitong fiancé mo? Tapos ngayon parang sinabi nung friend ko, yung cowork ko nga, sabi niya, alam mo, meron akong isang friend. Alam ko, single siya. Sabi niya ganun. Search mo siya sa IG. Pangalan niya, Fernando. Sabi niya ganun. Tapos sabi ko, Fernando? Sabi ko, ang tanda naman ng itsura. Sabi ko, ay, ang tanda naman ng pangalan. Sabi ko ganun. Ayoko. Sabi ko ganun. Tapos sabi niya, hindi, bata pa yan. Kasing edad ko, nasa 32 pa lang siya. Sabi niya ganun. Search mo, sabi niya ganun. So, sa work kasi naman bawal yung phone. So, nagpunta ako ng pantry. Nung sinearch ko, DJ Rocky, ang hot. Sobrang bango niyan tignan. Ang linis niyan tignan. Tapos sabi ko dun sa friend ko, sabi ko, ate, kailan mo ba ako papakilala kay Fernando? Sabi ko gano'n. Ay, in fairness sa'yo, parang feeling ko tuloy ikaw na si Marimar, diba? In fairness talaga, parang inano mo na yung sarili mo, ibinenta mo na yung sarili mo dun sa parteng yon. O tapos, pinakilala ka na eventually. So, medyo pa-fast forward na natin tong ano na to, ha? So, nagkamabutihan kayo, tama ba? Okay, so, kailan nangyari yung proposal? Nito lang? Last year? No, nung last year, October 2024. Okay, so last year nangyari or fresh lang pa lang yung proposal tapos you guys are planning to get married on November. So ang issue mo ngayon, tama ba na yung hindi ka pa rin parang makaget over fully dun sa ex mo because you didn't have any closure. So parang gusto mo pa rin ba siyang ma-meet in person? May ganun ka ba bang feeling na parang pag-usapan natin, let's talk this through so that we can really move forward with our lives? May ganun ka bang feeling ngayon? Oo, DJ Rocky. Kasi alam mo yun na parang tinatanong ko yung sarili ko. Kasi until now, parang naaapektuhan yung relasyon namin na parang tumitingin ka pa rin sa ibang babae. Bakit yan? Pero hindi naman siya tumitingin. Parang feeling ko lang ganun na parang feeling ko somehow hindi ako enough. Na parang laging may kulang sa akin. Kasi parang for almost 3 years namin magkasama nung ex ko, ganun yung nararamdaman ko na hindi ako sapat, laging may kulang. Kahit gawin ko yung lahat, parang hindi pa rin kulang. Actually, bago ako tumawag sa'yo, chinat ko siya. Kinakamusta ko siya kasi parang gusto kong manghingi ng closure sa kanya kasi parang ang hirap pumasok sa bagong chapter ng buhay ko sa November without letting go yung bigat sa puso ko. And nag-reply ba siya? Wait, i-check ko. Pero parang hindi. So, meron pa kayong communication, hindi kayo na-block ng isa't isa, tama ba? Well, blinak namin yung isa't isa. Pero ngayon mo lang in-unblock siya? In-unblock niya ako sa Messenger. Kasi siya yung nag-block eh. Ang kapal, no? Siya pa yung nag-block sa akin. Oh, okay. So, ngayon, hindi mo siya in-unblock. I mean, hindi mo siya unang in-unblock. Siya yung unang nag-unblock sa'yo. Tapos, minessage mo siya. Siya bang first chat after the unblocking? Oo, siya yung first chat after unblocking kasi kinamusta niya ako. Kasi nakaka-chat ko pa rin yung parents niya. Tapos, parang nalaman niya na meron akong sakit na nararamdaman. Tapos, kinamusta niya ako. Tapos, Parang anong sakit na nararamdaman? Ito yung sinasabi mo na parang traumas mo or ito ibang klaseng sakit to? Physical sakit? ibang sakit. Health sakit? Physical sakit. Talaga? Okay. So you are suffering from a serious condition ba? Or iba naman to? Well, hindi ako sure kung serious siya. Pero at that time, kailangan kong mag-undergo sa CT scan kasi hindi nila malukit bakit hindi tumitigil yung sakit ng ulo ko. Pero yun, feeling ko kasi nag-adjust ako ng sobra sa new job ko, sa new work ko ngayon. Kasi before ibang time yung work ko, tapos ngayon parang in-adapt ko yung fully time ng Spain ngayon. Alright, so next question ko to you is that, aware ba yung current fiancé mo na meron kayong communication ulit ni ex mo? No. Okay. No. Okay, so what are your plans? So ngayon, minessage mo na si ex mo about you or about the closure kamo na gusto mong mangyari sa inyong dalawa. So, paano mo naiisip gagawin tong closure na to when you get back in the Philippines? Well, to be honest, hindi ko talaga alam kung
magkaka-chance na mag-meet pa kami in person kasi for sure once na umuwi ako next year sa Pilipinas, kasama ko yung magiging husband ko. So, hindi ko alam paano. Pero alam mo yun, na parang gusto ko lang linawin sa kanya na bakit mo ginawa yun? Ano bang kulang sa akin? Kasi alam mo yun na parang kung may kulang sa akin ngayon, ayoko nang maulit sa current relationship na meron ako ngayon. Excuse me. Kumbaga parang magpo-postmortem lang kayo. Kumbaga magre-reassess lang kayo ng nagdaang relasyon ninyo na ano bang mga naging mali natin para eto na, mag-aasawa na ako, ganon. Ganon ba? Yun ba yung goal ng mismong closure na yon? Siguro gusto ko din malaman bakit niya ginawa niya sa akin yun. Gusto mo ba na i-verbalize pa niya? Or gusto mo na, verbalize talaga niya? Well, ano mo, naiintindihan ko na may mga taong gano'n na gusto nila namang galing mismo doon sa bibig ng tao na kung ano talaga yung dahilan. Hindi dahil lang sa kung anong naintindihan nila doon sa ginawa ng mismong taong yun. Ewan ko, na parang ako kasi more on mas gusto kong sinasabi sa akin lahat kaysa ako yung nanghuhula. Iniisip ko kasi baka mali, ganun. So, yun. Okay, pero syempre, you have a current fiancé who is actually faithful, loyal to you, 'di ba? So, anything that you do right now may affect, 'di ba? Or may have an effect dun sa kung ano mang relationship na meron ka. So, it's very important also to you know, be mindful of your decisions and actions. So, anong plans mo? Like, mag-video call na lang ba kayo ni ex? Ganyan, to talk about the closure? Or para mag-email ka ba sa kanya? Ng, parang pasasagutan mo ba siya ng Google Sheet? Diba? Am I lovable? Ganyan. Am I loving? What do you think? Ano, rate me 1 to 10. Am I a good person? Ganon. May ganon ka bang ipapasagot? Well, to be honest, gusto ko muna talagang kausapin yung fiancé ko na gusto kong kausapin yung ex ko, gano'n. Kasi parang ang hirap na magkasama kami ng fiancé ko tapos nagsisinungaling ka sa kanya, gano'n. Nagsisinungaling ako sa kanya. Ang bigat lang sa pakiramdam na while him, na parang sobrang faithful nga niya. Yes, ganun, definitely. na wala Pero, siyang Ma'am Ann, huwag ka na magalit. Kasi magko-commercial muna tayo. Tayo na magbabalik. This is Top Secrets. Metro's number one. Love Radio.